rito kahapon nakapag ko kaya yung nandiyan dito kahapon. Itisip na tayo. Halo Ben. Kung bumili ng
pero gusto ko yung ano niya. Yung naka ano ka lang, nagpahiram, hindi sa helmet, parang ano lang. Kaya tinitingnan mo lang yung kanila, yung isama.
Turula. Yung ano, bago yung huminga ng stage niya. Hindi na naman tuloy-tuloy yung recording natin. Nakakainis lang. Bibili na talaga ako ng always a good cook. Pagkat ganda! Wala dito okay. Dito sa Bahatan. Tayo pala sa ano, episode na pala ito.
Ito ba yung kanina? Pilit-pilit lang natin dito kasi pagkakapin naman natin dito. Sana all, diba? All brand. Dito parang palibot ko dito eh. Dito. Kaya maano na yan, hindi na tayo tutuloy dun. Lubat na yung camera natin. So, balik na tayo. So yan guys, balik na tayo. Sana isa na kayo kung palagi ako nakapagalo. Please don't forget to subscribe, share, and like.